Guys, welcome again. Ngayon, meron akong isang tools dito na hindi naman siya re-referen, kundi hindi ko siya alam kung anong tools to. Kasama to sa winning lot ko nang nag-auction ako. No? One lot to actually, puro power tools. So matagal na itong ito na lang natitira. Hindi ko siya ma-ibenta o ano kasi hindi ko Kasi ang business ko sa sa mga power tools. Hindi ko alam kung anong klaseng to. So driven by air to, Isang lot tong napanalunan ko nito sa auction. Ito siya. Ayan. Sa hangin to, sigurado hangin to sa air. Driven by air to, pneumatic. Wala naman siyang pangalan dahil ito na lang na Hindi ko naman ma-search sa Google, wala akong makitang kamukha. Ito parang may walis ting-ting . Ngayon, para makita natin yung kaloob-looban, sige, titingnan natin kung usisain natin yung loob, guys. Tingnan natin. Ito medyo na siya. Medyo maluwang na yung taas, no? Dito. Naman siya. Kalawang. So, nandito yung pinakaano niya. Ayun. Dito. May o-ring siya. Ito, hindi ko pa nakikita. Kung makita siya. Masikip. Natin na. Dadaling ko sa gato. Guys, naluwagan ko na, nakalas ko na. O, kalasin natin, para malaman ko. Actually, ngayon ko lang kinalas to, Hindi ko din alam yung nito, Ayan, ito siya. Ayan, nandito sa loob tong o-ring. Tapos ito, ayan. May thread siya. So, niluwagan ko na siya. Ngayon, ito. Ayan. Meron siyang pinaka-bowl. Hammer to, Ayan. Yan ang pinakaloob niya. Wala spring. Ito. So, isa na itong bali yung spring niya, Ibig sabihin, nagbabounce siya ang work. Ang function niya, nagbabounce. Dahil may spring, Hindi ko lang malaman kung saan ginagamit ito, Yan, dito. Yan. Ito yung hammer niya. Ngayon, medyo matigas yung hammer. Kinalawang na. Hindi ko na muna siya i-repair dahil wala naman akong idea kung saan ginagamit ito, kung paano papakinabangan. So, basta ang function niya. Baka ito, Baka ito yung ito yung karayo. Pantato. Tak. Ayan, Ayun na. Pumurul na, Pantato sa mga construction worker. Tak. Nabukasan, lalagnatin ka na yan. Ito siya. Pinaka-cylinder niya. Pinaka-hammer niya. Tapos ito yung air niya. Itong pinaka-hydraulic pneumatic yung hammer niya. Yan may palo Pak. Pag function niya na ganun, yan. Pag angat nito, gaganon siya. Ganito na lang.
ano na lang natin, kahulaan na lang natin na Pinoy henyo, tao, bagay, hayop, kinakain. So guys, kung sino man ang nakagamit na nito, paki-comment na lang sa baba, no? So hanggang dito na lang muna ako. Wala talaga akong idea dito. So please subscribe, hit the notification bell. Huwag kalimutan, pag alam nyo, mag-comment or any idea nakakaalam